So welcome back mga kabista. So nabili nyo na ba yung mga gamit na kailangan natin? So I hope na kumpleto na kasi sisimulan na natin yung buuin yung pinaka-circuit nya. Tapos kung maalala nyo is yung schematic natin na dun sa part 1, screenshot nyo ba siya or napicturean? So kailangan natin yun. So yun yung pinaka magiging guide natin is habang binubuo natin yung circuit. So, isa pa pala na naalala ko is yung na-programa na natin yung microcontroller natin. So, assurance lang natin na maganda na programa na natin. Kasi, if ever na hindi pa natin napoprograman yan, pwede rin naman. Kaya lang, medyo mahirap na yan i-programan mamaya kapag yung nabuo na natin yung pinaka-circuit nya. Kasi medyo salasalabat din yung wire nun. So, yun, medyo mahirap. So, yun, kung ano, pwede nyo programan nyo kung hindi nyo pa na-programan. So, yun, start na tayo. Alright, let's go! Bale, ito na nga pala yung mga gamit natin. Pag-usapan muna natin, para saan ba itong mga ito? So, ang una is ang breadboard. Bale, dito natin i-connect ang mga device natin. Pwede rin sa PCB, pero dito muna tayo sa breadboard. So, yung dito butas sa taas ay horizontal ang connection. Yan. At tsaka dun sa baba, horizontal. Tapos yung sa gitna naman is vertical. So yung pangalawa naman natin is ay ang wire cutter. Bale, gagamitin natin to sa pangkat ng wire natin, kakabit sa breadboard. Yung pangatlo naman is ang Gistuino Atmega 328. So ito ang pinaka microcontroller natin na mag-read and write sa mga peripherals natin. O kung baga, siya yung pinaka-utak ng project natin. So ang tanong, pwede ba ang Arduino board na gamitin natin? Oo naman, pwede. Kahit anong board as long na similar o pareho sila ng function. Ang pangapat naman ay ang liquid crystal display or yung 2x16. Dito magdi-display yung height measurement natin dito. Kapag nabili nyo to, kalimitan hindi pa siya nakasolder yung seal connector dito. Bale, hinangin nyo na lang. Medyo madali lang naman siya hinangin. Ingatan nyo lang na wag mag-short yung mga connection. Yung pang-lima naman is potentiometer na 20k ohms. Bale, 20k nga pala yung bilhin nyo. Or okay naman din yung 50k. Pero mahirap kasi inab yung 50k. Mas accurate sa cursor yung natin yung 20k. So, yun. Pwede kayo mamili sa dalawa. Pero suggested ko is yung 20k talaga yung bilhin natin. Yung pang-anim is yung ultrasonic sensor HC-SR04. Bale, ito pala yung magme-measure ng range. Medyo astig ang function nito. Kung alam nyo yung kabag na walang mata, ganito yung style nun. Kaya hindi sila nababangga kasi nasa-sense nila yung mga objects sa paligid nila gamit ang ultrasonic. Yung pang-pito naman ay ang solid wires. Bali, maganda na ibang kulay yung bilhin nyo. Pero pinaka-basic is red and black or yung VCC at ground. At yung ibang kulay ay signal ng peripherals natin. Bali, ito naman pang-walo is stranded wire. Bali, iba nga pala siya sa solid wire ha. Hindi nyo ito makukonek basta-basta sa breadboard kasi malambot lang ang wire na to. Tapos, iba siya ng style. Pwede din yung isahan
or yung naka-group na connection para madaling i-connect. Bali, itong pang-siyam natin is yung digital multimeter. So, ito is part siya ng tool, hindi siya sa part ng project. Pero very useful siya. Ikot-ikutin nyo lang para sa AC, DC measurement, at iba pang resistance. Yan, basta ikot-ikutin nyo lang tulad ng pag-iikot sa inyo ng boyfriend nyo. Pang-10 ay ang 9-volt battery connector. Kailangan natin to kasi gagamit tayo ng battery. Kalimitan kasi wala talaga tong connector yung mga battery natin. Kaya kailangan natin. And then, so ito yung nating 9 volts battery. So, siya yung pang 11. So, minsan ay nagtatanong, ano daw ba itsura nito? Sabihin nyo lang is yung kwadrado o yung minsan sinasabi ko is yung kahon. Tapos yan, dyan nyo lang siya ikakabit. So, yan, meron na tayong connector ng battery natin. So, yung panlabing dalawa naman is yung 2 pieces natin ng 6x1 seal connector. Ito yung gagamitin natin na pang-connect sa LCD natin. Yan, dalawang 6x1. Yung panglabing tatlo ay ang 4x1 seal connector naman. So, ito naman yung pang-connect natin sa ultrasonic sensor. So, yan. Parang igaganyan natin siya mamaya. I-connect natin gamit din yung stranded wire. So, okay. Tabi muna natin itong mga to. Yan. Clear out lang natin ang space. Pagkabit-kabit na natin siya. So, una natin ikabit ang microcontroller at ang breadboard. Itong microcontroller kasi natin, meron siyang paa o yung hindi putol yung pins niya. So, ipwesto na lang natin siya dito at dito natin siya ikabit. Yan, i-push lang natin. Yan, after makabit na natin, hindi na siya malalaglag. Naka-steady na lang siya. Pero kung wala namang pins yung microcontroller natin, pwede na lang natin siya ikabit or i-paste. Tapos, lalagyan natin dito ng supply na VCC and ground. So, kuha na lang tayo dito ng solid wire and i-cut natin gamit itong wire cutter. Ang technique dito is ipitin natin ng konti yung wire and then sabay hugot. Yan. Huwag masyadong ipit.
Kasi pag masyadong naipit, mapuputol na siya. So, ikat lang natin dito ng maliit. Yan. So, putulin natin dito yung kabila. Medyo mahirap putulin. Oops, yun lang naputol. So, okay lang naman kung maputol basta mahaba yung nasa kabilang dulo. So, tulak na lang natin. Yan. So, bali, i-curl lang natin ng konti. Yan, para madaling ikabit sa ating breadboard. Bali, yan yung ikakabit nga pala natin dito sa connection sa taas. So, dahil wala tong connection, so hanapin natin yung pinakagitna nito. So, yan. Bali, dito yung gitna. Kailangan natin kabitan yan. Kasi kung magkakabit tayo dun sa pinakadulo, sa horizontal connection natin sa taas, wala siyang connection. So, kailangan natin siyang kabitan. So, bali, nag-cut na rin ako dito ng mga wires na gagamitin natin. Tapos, wag natin kalimutan yung connection sa ground. So, taasan nyo dito. Yan. Okay, so yan. I-curl lang din natin. Then, tsaka natin ikabit. Yan, parehas na silang may connection. Tapos, yan, kailangan na natin ikabit yung VCC or 5 volts at ground ng ating microcontroller. Bale, dito kukuha ng supply yung mga peripherals natin. Yan. Yan, bali may supply na yung connection natin. Bali, sunod na rin natin ikabit yung LCD. Pero, unahin muna natin tong potentiometer. So, ikabit lang natin to sa tabi ng ating microcontroller. Yan. Bali, mapapansin nyo pala na tatlo yung paa ng potentiometer natin. Bali, kakabitan natin muna is yung VCC at ground. Yung gitna kasi nito is yung signal. So, bali, kuha na tayo ng isang 6x1 seal connector natin. So, ito yung magiging connection natin ng LCD. Bali, sa first 6 connection ng LCD natin to ko-connect mamaya. And then, is yung pangalawa naman natin na seal connector is dun sa last 6 na pin nito. Yan, dito muna natin ikakabit tong isa sa tabi ng potentiometer. At yung pangalawa naman is yung sa tabi lang din ito. Oops, bumitaw. Parang relasyon nyo lang. Oops, bumitaw na rin yung isa. Aloko na. O, ikabit na lang natin ulit, pati yung isa yan. Lagyan natin ng space. Minsan, need lang talaga ng space para magkaayos pa. Yan.
Abay, ayaw talaga. Yan. Kabit ka muna dyan. Magtiis ka. Yan. Bali dito sa ating schematic diagram, kabit na rin natin yung ground muna tapos yung VCC. Yan. After natin makonect na yung ground, VCC, at yung signal. Tapos nito, kailangan na rin natin ikabit yung RS sa LCD. So, ito is yung papunta sa GPIO ng microcontroller natin, which is yung sa pin 12. Yan, dito sa pin 12 natin siya ikakabit. Then, yun namang katabi ng RS is yung read and write. Bali, hindi muna natin ito ikakabit. Yung EN muna or yung enable muna ikakabit natin. So, ito naman is kakabit natin sa GPIO pin 11. Yan. So, yung EN natin nakakabit na sa pin 11. Yung read and write kasi natin is i-connect lang natin ito sa ground dahil mag-display lang tayo sa LCD. Yan. Bali, kabit na rin natin itong read and write sa gitna ng RS at enable. Yan. Tapos natin ikabit. So, isunod na rin natin ikabit yung D4, D5, D6 at D7. So, papunta siya dito sa GPIO ng 5, 4, 3 at 2. So, sunod-sunod lang yung connection nila. Ayun, na-connect na natin ang LCD natin sa microcontroller. Kinabit ko na rin yung VCC at ground natin sa pin 15 at 16 ng ating LCD. Yan. Tapos, bali, connect na natin din yung ultrasonic natin. Bali, kabit na rin natin tong 4x1 seal connector natin na magko-connect sa ultrasonic. After natin makabit ang VCC at ground, ikabit na rin natin ang trig pin nito sa MCU sa pin 9 at echo pin naman sa MCU sa pin 10.
Then, ito namang ang mga stranded wire natin na mga single, parang ikaw, is i-connect na natin mismo sa LCD. Papunta sa dalawa nating 6x1 seal connector. So, una is ikabit natin sa pin 1 tong dalawa. So, example yan yung dalawa ikabit natin. Yan, ito. And then, yung VCC niya, ikabit lang natin doon. And then, dapat sakto din siya dun sa connection dun sa ating seal connector. So, yun, yung ground. So, dun dapat siya nakakabit. So, ikabit muna natin. Yan, nakakabit siya. And then, yung VCC. Then, after nyan may kabit, so, isunod lang natin yung iba pang mga connection dito. Yan, bali naka-connect na ito lahat ng ayos. Siguraduhin lang natin na wala na tama ang pagkakabit at hindi baliktad ang mga connection natin. Yan, so tama na, walang baliktad. Tapos kabit na rin natin to yung pangalawa nating seal connector papunta dito sa last 6 pin natin ng LCD. Tapos makikita natin sa schematic is yung gitna is wala siyang connection. So, yun lang yung kakabitan natin. Bali, meron din pala ibang version ng stranded wire natin. Meron din yung magkakasama. So, mas madali siyang i-connect. So, sa mga ibang device, katulad din ito is yung mga example is yung 6 pin natin na ibang device. So, isang kabitan lang ito. So yan, sasaksak lang natin yan dyan sa LCD lahat. Sabay-sabay. And then, yan, saksak na rin natin dun sa ating pinaka-seal connector. Yan, bale, successful na natin na-connect yung LCD natin sa microcontroller. So, bali yan. Ikabit ko na rin yan sa ultrasonic sensor. Connection. So, double check lang natin muna yung connection. Ayan. Oops. So, dito mare yung kabit natin. So, yung kabit natin dito is ground. And then, VCC. So, balik na rin lang natin. So, siguraduhin natin na tama yung connection natin. Kasi, pag nagkamali kasi tayo ng connection, pwedeng masira yung device natin or masunog. So, yun. Ayusin natin. So, dapat is VCC muna and then ground. So, ayun, ayos. Wala nang mali. So, pwede na natin siya i-try. So, kunan natin yung 9 volts battery natin. Then, ito pala is crucial. Bali, huwag tayong magkakamali sa pagkabit nito. Kasi, pag nagkamali tayo ng saksak, pwedeng matusta yung microcontroller natin at iba pang peripherals. So, siguraduhin natin na yung positive ng battery is kapit natin sa V input at yung negative naman ng battery is sa ground. So yun, bali nagana na siya. Ayun, adjust lang muna natin itong knob, medyo nawawala-wala ng connection.
Oops. Ayan. Okay, ay, namatay. Ay, natanggal pala. So, ayan, ikabit lang natin ulit sa kanyang connection. Ayan, twist lang natin ulit tong knob. So, yun, medyo nagloloko. Pilitin lang natin yung reset. Ayan. Ayun, so bali okay na. Labas na yung kanyang pinaka-output, is yung height natin, then ito yung ultrasonic, so pwede natin testing in off. So okay na siya, nagbabari naman ng ayos yung ating height. So yan, pwede na natin testingin. So okay, gawa na yung ating pinaka-circuit. So tanggalin lang natin itong baterya dahil delikado din siya habang nakababad. So ayun. So kamusta? Napagana nyo rin ba yung circuit nyo? So I hope napagana nyo yung circuit nyo. So if ever is ready na tayo sa part 3, which is yung bubuin na natin yung pinaka-casing niya. And then tatry na natin yung pag-measure niya ng height sa atin. So if ever naman na may issue yung circuit nyo or hindi nagana at sa tingin nyo may mali, so panoorin nyo lang ulit yung video. Ulit-ulitin nyo lang at makikita nyo din kung saan kayo nagkamali ng connection or kung ano pa. So yun lang. So I hope ready na kayo. So nandito lang yung video nun. So,